4. And this time, here is our contestant, number 1, music! I'm sexy and I know it. Ayan o, yan! Oh my God! Ang gwapo nito. Ang cute! Para baby! Oh my! Oh, mic mo. How to turn this on? Oh. Pakilala ka. Lapit ka dito para hindi mag-feedback. Yan, go. Hindi, wag mo hawakan yung ulo. Pag mawawakan yung ulo, ituri mo parang sa'yo yan, ha? Yan. Oh, ready, go. Labit si kayo! Kabarangay Kura! Siya si yun. Ay, Okay lang, kahit Hindi, Tagalog, ano gusto? kapag Kahit Chinese, pwede. Oo, go. Ako nga po pala si Jimenez Christopher. Nanggaling sa silangan, lumubog sa kanluran. Hari ng kagwapuan! Christopher Uba Jimenez ang pangalan! Sino ang kamukha mo? Daniel Padilla. Pwede! Pwede! Bakit na ba ikinikis mo? Pick up. Anong birthday mo? April April? 17. Oh my God! Okay. May pick up line. Pick up lines, dali. Pick up lines, dali. Pick up lines mo. Kung ang dog ay aso, mas gwapo ako kaysa sa kanilang aba. Tama! Pwede na yun. Kahit wala. Pwede. And this time, let's meet our guy, number 2, music! Bubala! Pakilala ka lang. Sino ka mukhang artista? Sino ka mukhang artista? Ah! Kamukha niya raw artista si Waki Kiray. Wow. Pare! Oh. Pare! Abo! Kamukha niya na yung kalbo eh. Ikaw lang naman kalbo rito. Oo nga. Waki, why not? Eto na. Ladies and gentlemen, so tinawag ka na? Di ka pa tinatawag, bumalik ka doon. Suspect number 3. Bakit Rampa. Rampa. Eh, yan. Ige. Okay, pakilala. Ayan kay Jack Manes, Sampong, taga Manibo, Dede, boundary pa Kapitan North. Okay, sino ka Sino mukhang ka mukha artista? mo? Ay, Coco Martin man. Okay, may pick up line ka. Ano pick up lines? Wala. Wala. Anong pick up line, dali? Kami may... Ayun ba ka to may number 1? Kakalupa to kuno may gwapo. Oh. Pero siya kakalupa si Coco Martin. Okay, maraming salamat. Sige, drugs pa. Drugs pa more. I'm sexy. And this time, let's meet our contestant, number 4. Ito. Yan. Ito mukhang matino-tino to. Kaya lang parang tumain. Ako ganun. Go. Siya man yan si Roger, taga Pangapisan North. Sino ka mukhang artista? Jericho Rosales. May pick up line ka? Ano pick up line mo? Sino si Negi? Para kay Negi? Okay. Negi o kay Waki? Oh, sige. Negi, go. Okay, ano yan? Negi, number ka ba? Ano no? Number ka Medyo ba? lambingan mo naman, Negi. Negi. Hindi yung medyo para matigas. Negi. Negi. Ulitin yung may lambing. Negi. Negi. Mas mana? Negi. Negi. Okay, ulit tabi. Negi, number ka ba? Bakit? Kasi gusto kitang i-count to 10. Ano sabi niya? Huwag mo na nga may mga bata. May bata. Count to 10. Eto na. Guy, number 5. Okay. Siya man na si Pedro. Yan. Ayan. Sige. Go. Huwag mawakan yung ulo. Ituri mo parang... Yan. Dyan lang. Siya man na si Pedro, taga Manibo, Salvation. Si ka man na si Waki. Ano yung problema mo? Waki. Oh, bakit? Bakit? Kita ka ba? Bakit?
Hinahanap ko yung hotdog ko. Bakit yung hotdog ko? Sige. Okay, oy, palakpakan nyo naman sila. Palakpakan. Okay, ganito.